Mga kaagoy, eto nga pinakamalaking bilyaran sa Pangasinan na natagpuan natin na kung saan merong nagaganap na tournament. Ang gandang mag-hangout dito. Kaya sa mga mahilig magbilyar, dayuhin nyo nga ito mga kaagoy dahil napakasulit. At 200 lang per hour to. Sa ganung kahalaga ay pwede na nga kayo maglaro nga dito, agoy. Nasa game ball nga tayo. Ito nga ang nakita kong malawak na bilyaran dito nga sa Pangasinan. Na kung saan marami nga rin dumadayo dito. Meron nga lang silang 10 table na pwede nyo nga paglaruan dito. Bukod nga doon, air condition nga ang lugar. Kaya sa mga mahilig magbilyard, puntahan nyo nga ito. Matatagpuan nga lang sila sa Bypass Road, Urdaneta. Tapat lang sila mismo ng parking space. Isa nga ito sa mga puntahan nyo. Kapag mag-hangout nga kayo ng mga barkada nyo. Ito pala si Ross Biray, may-ari ng game ball. Na 3 years na nga nag-ooperate nga tong kanilang bilyaran. Nung bago magtayo nga ito, 3 table nga lang ang meron dahil siya. Dahil sa pagpupursige nga mga kagoy, nagbunga ang kanyang business. Napakarami nga pumupunta nga dito. Dahil bukod nga sa malawak, napakalinis nga dito. At napakagandang maglaro. Pwede nga rin kayong makisali sa kanilang tournament. At bukod nga sa billiard mga kaagoy, meron pa silang ibang in-offer dito. Kapag nagutom nga kayo habang nagbibilyard, may mga in-offer nga sa dito na pagkain. Tulad na nga lang ng isaw, dugo, barbecue at hotdog. Nasabayan pa natin ng nachos, mga silog, na napaka-affordable nga lang sa presyo. Itong nachos nga nila sa halagang 360, maabil mo na nga ito. Ito yung kakaiba at masarap na nachos, promise. Ito atay natikman kong mga barbecue na talagang hindi tinipid sa lasa. Tuwing sumusubo kasi ako mga kaagoy, talagang merong lasa at masarap. At habang nagbibilyard nga kayo mga kaagoy at kapag naantok nga kayo, sakto-sakto meron nga silang in-offer ng mga kape. Dahil sa labasan nga ng game ball, andito nga ang kanilang pop-up coffee shop ng maraming pagpipilian ng mga flavors na kape. O nakapaglaro ka na nga, busog ka pa sa kanilang in-offer na pangapagkain. Hello po sa inyong lahat. Ako po si Roseler Biray IV, owner ng Game Ball Billiards. Ang Game Ball po ay located lang sa Bypass Road, Urdaneta City, Pangasinan. Sa harap lang po kami ng parking space. So dito po sa Game Ball, meron po kaming in-offer na 10 billiard tables na pwedeng paglaruan from 11 a.m. to 2 a.m. Open din po kami dito from Monday to Sunday, and aside po sa billiard tables na in-offer namin, meron po kaming in-offer sa labas ng mga ihaw-ihaw katulad ng grilled dugo, grilled isaw, pork barbecue, tsaka hotdog. Tapos meron din po kaming coffee shop sa labas na nagsiserve ng coffee at tsaka milk drinks. So dito naman po sa loob, meron po kaming ino-offer na mga rice meals like tosilog, tapsilog, bangsilog, at silog. Tapos syempre, meron din po kami mga ino-offer dito na alcoholic beverages like cocktails, beers, tsaka hard liquors. Ini-invite ko po kayo na pumunta dito, and see you soon sa inyo pong lahat. O tara dito mga kaagoy! Grabe, napakaraming in-offer. Ito talaga ang pinaka-the best na hangout. Nakasama nga ang mga tropa. Kaya kung nagawi nga kayo sa Urdaneta, subukan nyo nga pumunta dito para ma-experience nga ang napakalawak at napakagandang bilyard. Agoy!